So that is the story. Ngayon, marami silang sinasamba ron. Masyadong superstitious ang mga tao. Masyado silang mapagsamba sa kung ano yung nakikita nila. No? Ganun sila eh. Pero mapag-aral, mahilig mag-aral, mapagsuri sila. Mahilig sila magsuri, mahilig mag-aral. And then si Pablo nagawi sa Athens, no? Nakita niya, sabi niya, grabe dito ah. Dahil Diyos-Diyosan, nandito si Jesus, nandito si Mercury. Gano'n ang mga Diyos nila dyan eh. Ang dami nilang Diyos-Diyosan. Naglagay sila doon ng to the unknown God. The very reason kung bakit nila ilagay itong unknown God. Kasi itong mga taga-Athens, ayaw nila maka-offend ng Diyos. So lahat yung sasambahin nila. Kaya lang, ang iniisip nila, baka meron pang isang Diyos na hindi namin kilala. Kasi kilala na nila yung mga Diyos eh. May mga pangalan na sa kanila yan eh. Baka meron pang Diyos na hindi namin kilala, na ma-offend sa amin, magalit sa amin, naglagay sila doon ng isang description, to the unknown God. Kaya nung makita niya Pablo ito, nakakuha siya ng pagkakataon. Kasi nagsishare na siya eh. Yung nagsishare siya ng Word of God, dumadami ng tao. Nagugulat sila sa talino ni Pablo, sa galing ni Pablo. Sabi ng Biblia, strange. Kakaiba itong sinishare nitong taong ito. Sino ba yung babbler na yan, yung madaldal na yan, yung mahilig magsalita na yan? Sino ba yan? Dinala pa siya dun sa Mars Hills. Kay Mars Hills. Dinala pa siya. Para lang magsalita. Tinatanong siya. Sabi niya, nakita ko dito na marami kayong Diyos-Diyosan. In verse 23, for I pass by and behold your devotions. Yung idea ng nakita ko yung devotions nyo, ang dami niyong Diyos-Diyosan na nakikita. Sabi niya, masyado kayong debutante, masyado kayong mapapaniwala. I found an altar with inscription to the unknown God. Nakita ko meron isang lugar dito, may nakalagay to the unknown God. Whom you therefore ignorantly worship. Sinasamba niyo siya, pero hindi niyo siya kilala. Pakikilala ko sa inyo. Ano ni Pablo? Nagulat sila ngayon kasi hindi nila kilala ito eh. Ang daming matatalino sa kanila eh. Pero hindi nila kilala, nagulat sila. Ito si Pablo ngayon. Sabi ni Pablo, papakilala ko sa inyo yan. Yung hindi nyo kilala ng Diyos na yan. At ito yung totoong pananampalataya. Ang tao ay, hindi lang naman yung mga tao sa atin isang mahilig sa pamahiin. Maging ang mga Pilipino yung mapapaliwalain. In fact, one of the question why, bakit si Moses na mamatay, tinago ng Diyos ang katawan niya. Kasi kinukuha ni Satan yung katawan ni Moses eh. Ang nakalaban niya dito si Michael the Archangel, yun sa Book of Jude, at saka sa Hebrews. Kasi gusto niyang kunin, bubuhayin niya sa kanyang power, pero hindi na talaga si Moses. Kasi alam ni Satan na ang tao ay naturally mapagsamba, mahilig maniwala. Diba? Sa kung ano yung mapamahiin. Yung idea ng superstitious dyan, mapamahiin. At alam nyo, tayong mga Pilipino, ganyan din eh. At hindi lang mga Pilipino, ang India ay ganyan din. Mahilig pa po paniwala sa mga kumano, kung Diyos-Diyosan, kaya mayroong mga anting-anting, mga ganyan. Even sa panahon ni King David, kaya pinagbawal ng Panginoon yung pagsamba sa mga pag-aaral ng mga yung witchcraft eh, yung wizardry, yung mga magic, yung mga ganyan, black magic. Pinagbabawal ng Panginoon yan eh. Pangkukulang, pakikip yung mga espiritista, kasi nung araw pa eh. At pinag-aaralan namin sa Bible Seminary na yun tungkol dyan, sa panahon po ni King David. Pero ang tao po, basta kung ano yung gusto niyang paniniwalaan niya. Ang pag-aaralan natin ngayon ay yung true faith, totoong pananampalataya, na makikita po natin yan. Ang totoong pananampalataya, gusto ko po malaman ninyo, na ang totoong pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. Romans chapter 10 and verse 13, talagang script. Nasabi ng Bible, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang totoong pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. Hindi sa hearsay, kundi yung pagbabasa at pakikinig talaga ng salita ng Diyos. Kaya tayo, nagpa-flash tayo ng verse sa screen, sa Bible,
Para makita ng mga tao na yung pinapangaral ng mga mangangaral dito, hindi ka nang isip o hindi kinuha lang sa kung saan-saan. Kinuha talaga ito sa Biblia. At alam naman po natin, ang Bible po kasi ay universally accepted. Right. Kahit saan ka pumuntang bayan, bansa, tanggap ang Biblia. Yung ba nga, ayaw pa nila sa communist because this is much higher than the ideology of the communists. Kaya ayaw ng mga komunista ito kasi meron sila mga ideology. Ayaw ng Muslim ito kasi meron sila mga ideology. Pero pag binasa mo ang ideology nila, binasa mo ang kanilang mga doktrina, mas maganda at mas mataas ang Biblia kaysa sa kanila. Kaya tinatanggihan nila. Actually, katatapos lang nung sa Muslim, yung Idil Adha, no? Na kung saan, ang ipinaghiriwang dito, yung sacrifice ni Abraham sa kanyang anak. Pero yung anak na ginagamit nila dito ng Muslim, si Ismael. Pero sa Bible po, hindi si Ismael ang inoffer ni Abraham, si Isaac. So dito pa lang libo na kagad mas matanda ang Bible kaysa sa Quran. Mas matanda ang Bible kaysa sa Quran. No? Ngayon, ang totoong pananampalataya, mga kapatid, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So yan ang totoong pananampalataya. Ngayon, faith, number one, faith is stepping on what you believe. Ang totoong pananampalataya, kung meron tayong pananampalataya na nakuha sa salita ng Diyos, kakakbangan mo yan. Titindigan mo yan. Kasi yan ang totoo No matter what happened, titindigan mo yan. Look at verse 16. Balikan natin ang Acts chapter 17. Look at verse 16. Hindi tayo masyadong maglalalayo dahil lang sa mga talata niya. Now while Paul waited for them at Athens, his spirit was stirred in him. Yung kanyang spirito medyo na, kasi nung pumunta siya, observant si Apostol Pablo Observant siya, makita niya ang Athens. Ano ang mga tao rito masyadong debutante, masyadong mapamahiin. Na-stirred yung kanyang kasi yung mga tao rito lost, they are not saved. Hindi sila ligtas. When he saw the city wholly given to idolatry, kasi sobrang daming nakita niyong mga idols Sobrang dami. So dito, hindi siya nanahimik. Hindi niya itinikom ang bibig niya. Nung makita niya na ganito kalagayan ng mga tao, dahil sa kanyang pananampalataya, he stepped on what he believed. Nagsalita siya. In other words, nanindigan siya na ito ang totoo. Hindi siya basta tanggap lang na tanggap. Ito ang totoo. At meron siyang basis. He stepped on what he believed. Tinakbangan niya yung pananampalataya niya. Tinindigan niya yung pananampalataya niya Parang si Moses. Look at Exodus chapter 14. Exodus chapter 14. Pakilagay sa screen. Verse 15. Ito yung pangyayari na kung saan pinalabas na sila ng Pharaoh sa Egypt And then suddenly, nagbago yung isip ng Pharaoh, hinabol sila. Hanggang sa nagtatakbo sila, nakarating sila sa Red Sea. Ngayon, Red Sea na yan Ito yung mga sundalo ni Parao, papatayin sila Ubusin sila lahat ng mga sundalo ni Pharaoh. Natatakot yung mga tao in Exodus chapter 14. And then nasabi ng Panginoon, kasi nagsisigawan na yung mga tao, dinala mo kami dito, paano yan? Kung hindi naman tayo pwedeng bumalik, mamamatay tayo, nandiyan yung mga sundalo. Pag nag-move forward tayo, lunod naman tayo dito sa Red Sea. Sa dagat, so ano gagawin natin? Humagbang ngayon si Moses sa pananampalataya niya sa Panginoon. And the Lord said unto Moses in verse 15, Wherefore criest thou unto me? Bakit parang nagre-reklamo ka pa sa akin? Sabi niya ganyan. Speak unto the children of Israel that they go forward. It is stepping on what they believe. Ito yung faith. Ang sabi ng Panginoon, humagbang kayo. Parang iniisip ng mga tao, sa human perspective, lunod po kami dyan, pag umakbang kami dyan. Sabi ng Panginoon, mag-step up kayo. That is faith. Faith is trusting God and His Word.
Kung ano yung sinabi ng Bible, yan si Moses eh. Yan si Paul. Si Paul, kung ano yung sinabi ng salita ng Diyos, titindigan niya yun. Kadaming beses na si Pablo sa paninindigan niya sa salita ng Diyos, ay unti-unti na siya mamatay eh. Pero hindi siya tumitigil eh. Eh alam niya, outnumber siya, napapaligiran siya ng mga philosophers sa Athens eh. Pero nagsalita siya eh. Ang sabi ng Panginoon kay Moses, Moses, huwag kang umiyak. Move forward, go forward. And that is faith. Mga kapatid, Hebrews chapter 11 and verse 1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Parang kasi kung ipaparaphrase mo, ang pananampalataya, yung mga bagay na sinabi ng Diyos, hindi mo nakikita, pero pinanangaligan mo, pinaniniwalaan mo. Nung si Thomas, nabuhay ang Panginoon in resurrection. Sabi ni Thomas, hindi ako naniniwala hanggang hindi makita ang kamay ng Panginoon, siya nabuhay ng mablik. Nagpakita ang Panginoon kay Thomas, at tumakita ni Thomas ang Panginoon, nanood siya. At sabi niya, my Lord and my God, aking Panginoon at aking Diyos. And then sabi ng Panginoon, nanampalataya ka sa akin dahil nakita mo ako. Mapalad ang mga sumasampalataya kahit hindi ako nakikita. Kaya mas mapalad tayo kay Tomas. Kasi hindi natin nakita ang Panginoon and yet sumasampalataya tayo. 2 Corinthians chapter 5 and verse 7. For we walk by faith and not by sight. So ang pananampalataya, mga kapatid, ang totoong pananampalataya, titindigan mo, hakakbangan mo kung ano yung sinabi ng Diyos sa kanyang salita. Ikalawa, not only stepping on what you believe, faith is staying on what you believe. Hindi ka na basta maninindigan kung hindi ka aalis. Look at verse 18. Balikan natin ang Acts 17. Verse 18, makalagay sa screen yun. There are certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics encountered him, and some said, what will this babbler say? Others some, he seemed to be a setter forth of strange gods, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Kasi bago yun sa tenga nila, hindi nila kilala si Jesus Christ eh. Pero si Pablo, not only nag-step up siya, nag-stay siya. Mga kapatid, tatandaan po ninyo ha, pagkanahin lang natin imagination natin, ang senaryo. Halimbawa, ako si Pablo, kayo yung mga matatalino sa Athens, napapaligiran nyo ako. Lahat kayo nagtatanong sa akin. Ako nagpapaliwanag. Eh lahat yan matatalino. Nasa gitna si Pablo, pero hindi siya natatakot. Alam niyo kung bakit? Alam niya ang katotohanan ng pinaninindigan niya. Right. Kahit gano'ng karami yan, hindi si Pablo. At hindi siya para mag-threaten. Maninindigan siya, and he will stay. Mananatili siya dyan. Kahit po siya napapaligiran ng mga matatalinong tao. Ganon din po mga kapatid, staying on what you believe. Daniel chapter 3. Look at Daniel chapter 3. Verse 17. Daniel chapter 3. Na po ninyo. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us out of thine hand, O King. But if not, be it known unto thee, O King, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Ang sabi ng three young Hebrews, si Shadrach, si Meshach, at saka si Abednego, ang sabi ni King Nebuchadnezzar, ito yung pinagawa kong Diyos. Kung hindi kayo luluhod dyan, ipanatapon ko kayo sa pugon. At ang sabi ng Bible, 7 times pinainit yung pugon. Ang sabi ng tatlo, mahal na hari, hindi naman po kami nang babastos. Pero sa totoo lang po, kahit itapon nyo kami sa pugon, ililigtas kami ng Diyos. Pero tingnan nyo, sabi niya, go at verse 17.
If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. Kaya kami iligtas ng Panginoon kahit itapon mo kami dyan. Ito matindi rito, yung verse 18. But if not. But if not. Ang tanong ko lang mga kapatid, nananalig tayo sa Panginoon. Sobrang paniniwala natin sa Diyos ng Biblia. The Creator of the universe, yung totoong Diyos. The Holy God. May hinihingi ka sa Panginoon, life and death. Paano kung hindi bigay ng Diyos yun? Will you still worship God? Will you still trust Him? Kasi yung tatlo, ang sabi nila, kahit itapon nyo kami dyan, hindi kami luluhod. Hindi kami luluhod dyan. Hindi kami sasamba sa Diyos-Diyosan mo. Sapagkat ililigtas kami ng aming Diyos. Pero sabi nila verse, but if not, kung hindi man, be it known unto thee, O King, kahit kami mamatay, we will not serve. In other words, makikita ninyo dito, na kahit anong mangyari, ikamamatay nila, buhay nila nakataya, they will stay on what they believe. Mamatay sila. Kasi Pablo ilang beses na ganyan eh. Not only stepping on what you believe, staying on what you believe. But number 3, sharing on what you believe. Ano naman ang kwento ng pananampalataya natin kung dito talagang totoo? Hindi natin na-share ito, mga kapatid. At least may share natin sa kanila. In Ezekiel chapter 18, alam natin na pagka ang tao ay namatay, nasabi ng Bible, kung ang danger paparating sa kanila at hindi nyo sila binabalaan, mamamatay sila pero mananagot kayo. Ang dugo nila ay nasa kamay mo. Pero kung sila binigyan mo ng babala, sweldo ka. Wala kang pananagutan. Mga kapatid, ano naman ang halaga na alam natin pumunta tayo sa langit dahil sa aral at turo ng Biblia, pero hindi man natin sinishare sa iba. Masabi ko nga sa inyo, di ba, meron isang kwento na meron isang tatay na mamamatay na. Tatlo yung anak niya. Sabi niya sa panganay, anak, niyakap niya. Sabi niya, sa muling pagkikita niya, bedridden, mamamatay na, dying na. Tinawag niya ikalawa, niya po sinasabi niya, anak, sa muling pagkikita. Pagdating ko sa bunso, tinawag niya, anak, niyakap niya na may yung bunso. Yung bunso, ang tagal. At ang sabi niya sa bunso, anak, paalam. Nagulat yung bunso. Sabi ng bunso, tayo, paano kila kuya? Sabi niyo sa muling pagkikita. Sa akin paalam. Kasi anak, hindi ka pa paalam ng palataya. Mamatay man ako, ang dalawang kapatid mo, pareho kami ng pananampalataya, nakikita kami sa langit. Ikaw, hindi na. Kaya paalam na. Mga kapatid, listen. Ang pinakamahalagang bagay na ibinigay sa atin ng Diyos ay ang kaluluwa natin. Hindi ang trabaho, hindi ang business, hindi ang pera, hindi ang karunungan. Lahat ng bagay na meron tayo sa lupa, pwede kang palitan. Nagkamali ka ng kurso ko kunin, pwede kong palit ang kurso. Nagkamali ka ng boyfriend, pwede kong palit ang boyfriend. Nagkamali ka ng sapatos, pwede kong bumili. Nasunugan ka ng bahay, pwede kang magtayo ulit. Pero pag napahamak ang kaluluwa mo, wala ka na ipapalit sa kaluluwa. Isa lang ang kaluluwa. Walang spare. Kung ang kaluluwa ang pinakamahalagang ibinigay ng Diyos sa iyo, ang pinakamagandang dapat mangyari sa kaluluwa na yan ay maligtas. Mga kapatid, listen and listen good. Lahat ng relationship sa lupa is temporary. The only way para magkaroon tayo ng lasting relationship ay magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoon. Ang tatay ko'y namatay na, ang nanay ko'y namatay na. Hindi ko na sila makikita ngayon. Pero one day, kung sila'y nakasumpong ng kaligtasan, kagaya ng itinuturo ng Biblia na meron din ako, isang araw magkikita kami ulit. May reunion. Kung talagang mahal ninyo, asawa ninyo, mahal ninyo, anak ninyo, pilitin nyo silang akayin na makakilala at makasumpong ng totoong kaligtasan na itinuturo ng Biblia.
Your goodness cannot save you. Your religion cannot save you. Your being good cannot save you. Only the works of Jesus Christ can save you. Stop trying. Try trusting. You're trying to be saved. You're trying to save yourself. Stop trying. Trust God. Dahil kung kaya mong iligtas ang buhay mo, ang kaluluwa mo, sa pagpapakabuti, hindi na bababa sa Kristo para bayaran ng aming kasalanan. Share your belief. At yan ang ginawa ng Apostol Pablo. Ngayon, mag-aral na po tayo. Are you ready? Amen. Okay. Mag-preach na po ako. Okay na po kayo. Ready na kayo. Okay. Number 1. True faith. True faith. Determination to pass all trials. Yan ang totoong pananampalataya. Meron kang determination na lampasan ang lahat ng pagsubok sa buhay. Tingnan ninyo yung Hebrews chapter 11. Hindi na natin para basahin, pero yung Hebrews chapter 11 is a hall of faith. Lahat ng mga totoong mananampalataya, nakagraduate sila because of their faith. Pero tingnan niyo, sinabi ni Apostol Pablo in Acts chapter 20 and verse 24. Look at Acts chapter 20 and verse 24. So through faith, ito ay determination to pass all trials. Ang sabi ni Apostol Pablo in verse 24, none of these things move me, neither count I my life dear unto myself. Itong mga bagay na pinagdaanan ko, na muntik na ako mamatay, nagutom ako, lahat ang hirap na, alam natin na naging buhay ni Apostol Pablo. Sobrang dinanas niya alang-alang sa Panginoong Jesucristo. Alang-alang sa propagation ng gospel. Pero ang sabi niya, none of these things move me. Itong mga bagay na ito, hindi ako natinag eh. Sabi ko nga sa inyo, kung aaralin niyo ang buhay ni Apostol Pablo, dito lang kay Apostol Pablo, sumakit ang ulo ni Satanas. Bakit? Kasi tayo naiisahan tayo ng Diablo eh. Lagi tayo naiisahan ng Diablo. Pero alam niyo si Apostol Pablo, hindi siya maisahan ng Diablo. Hindi alam ni Satanas kung anong gagawin niya para ito si Apostol Pablo gumibab, sumuko, o kaya manghina. Dahil wala kang mababasa sa Biblia, sa buong Biblia, na si Apostol Pablo ay nagpakita ng kahinaan. Ang sabi niya, none of these things move me, neither count I my life dear unto myself. Hindi ko mainaling mahal ko ang aking sarili, that I may finish my course with joy. Mga kapatid, determinado si Pablo eh, na matapos niya. Kaya sa 2 Timothy chapter 4, and verse 7, sabi niya, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Sabi niya, I am now ready to be offered. The time of my departure is at hand. Mamamatay na higa ako. Malapit na ako mamatay. But I have fought a good fight. Sabi niya gano'n. Marami siyang digmaan, labanan na dinaanan, pero kahit minsan hindi sumuko si Apostol Pablo. Mga kapatid, yan ang totoong pananampalataya. Ang totoong pananampalataya, magbibigay sa atin ng determination, lalampasan ang lahat ng pagsubok. Dalawa, through faith, desiring to have a pleasing testimony. Yan ang totoong pananampalataya. Yung bang gusto nating manatili. Matthew chapter 5 and verse 16, let your light shine before man, that they may see your good works and glorify God, which is in heaven. Ang totoong pananampalataya, ang desire mo, ay maging pleasing ang buhay natin. Of course, in reality, we cannot please everybody. Pero at least natin yung desire na gusto natin maging pleasing ang ating testimony, kaaya-aya ang ating patutuo. Of course, hindi pa ito, we are not yet in perfect state. Nagkakasala pa tayo, kaya nga doon natin ma-appreciate ang biyaya ng Panginoon eh. Hindi ika-count ng Diyos sa mga pagkakamalit kasalanan natin at itatapon tayo sa impyerno. Hindi po yun. Kundi dahil sa biyaya natanggap natin sa Panginoon, hindi para maging dahilan ito at lisensya para tayo magkasala, pero ma-appreciate natin ang biyaya ng Panginoon dahil sa biyayang yan, na kahit tayo nagkakasala pa rin, may lisensya tayo pumunta sa langit. Pero hindi lisensya para gumawa ng kasalanan. Hindi tayo perfect.
Every now and then, nagkakamali tayo. Pero maganda sa totoong pananampalataya, ang desire natin is to have a blessing testimony. Galatians chapter 2. Ito, matutuwa kayo dito. Alam niyo ba niya sa Apostol Pablo, sa kagustuhan niya maging pleasing ang testimony niya? Na-rebuke niya si St. Peter. Galatians chapter 2, verse 11. Nakalagay sa screen. But when Peter was come to Antioch, St. Peter yan, I withstood him to the face because he was able to be blamed. Nung magkita kami sa Antioch, sabi ni Peter, ni Paul, hinarap ko siya ng mukhaan. Kasi siya ang dapat sisihin sa bagay na ito. Ano yon? For before that certain came from James, he did eat with the Gentiles. Alam natin na may discrimination ng Jew at Gentiles eh. Pero si Peter, nakikisama siya sa mga Gentiles, nakikikain siya eh. Dumating yung mga Christian Jew. But when they were come, dumating sila, he withdrew himself, separated himself, fearing them which were of the circumcision. Nung makita ni Peter na ito yung mga Kristiyanong Jew, ang ginawa niya, bigla siyang umalis. Pagkano siya gano'n, natisig yung mga Gentile sa kanya. Ano ba ito si Peter? Na-stumble sa kanya. Ang sabi ni Paul sa kanya, at itisuran yung ginawa mo eh. Na-stumble sa iyo yung mga tao sa ginawa mo eh. Pinakikita ng Bible, maging si Peter, nagkasala at nagkamali. Kaya lang, ang kagandahan kay Pablo, nirebuke niya si Paul. Sabi ni Paul, mali yung ginawa mo. Na dahil sa iyo, may mga Hudyong natisod, may mga Gentiles na natisod. And in verse 13, and the other Jews dissembled likewise with him in so much that Barnabas also was carried away with their dissimulation. Ang sabi ng Biblia, dahil sa ginawa nito, lumalabas ngayon, itong mga Kristiyano, pinalalabas ng mga taong ito na hindi paligtas, pinalalabas nila yung mga Bible believer, ang tawag dito, pakitang tao. Yun ang sinasabi ni Pablo eh. Ang sinasabi ni Pablo, dahil sa ginawa mo niya, lumalabas ngayon na tayo mga mananampalataya, pakitang tao tayo. Kaya nireview siya ni Peter. Ano yung mali yung ginagawa mo? Hindi ka dapat umalis dyan. Natisod yung mga tao eh. Wala namang masama na kung kumakain ng kasama yung mga Gentiles, hindi naman kayo nagbibisyo eh. Kaya dahil yung mga tao mayroong discrimination sa Jew, makita mo dumarating yung mga Jew, bigla kang bumitaw, umalis ka, natisod tuloy yung mga tao. Ang lumalabas kayo, mayroong dissimulation. Ano yung dissimulation? Pagkukunwari. Mayroong hypocrisy. So naghalis si Paul sa kanya. Kasi ang gusto ni Paul sa mga mananampalataya, i-maintain natin ang pleasing testimony. Hindi tayo perfect. Oo, nagkakamali tayo. At hindi po palag si Peter yan. Ang kasarapan naman kay Peter, hindi sila para mag-away dahil alam niya mali siya. May mga taong mali na, minsan pumapalag pa eh. So, ang totoong pananampalataya, not only determination to pass all trials, but desiring to have a pleasing testimony. Number 3, ang totoong pananampalataya is doing and performing the teachings of God. Kung meron tayong totoong pananampalataya, mga kapatid, kagaya na sinabi natin kanina, hindi lamang dapat tayo tagapakinig, kundi tagagawa ng salita ng Diyos. Sabi ko nga sa iyo, hindi kinakailangan maging theologian tayo eh. Halimbawa, kagaya ng dinitinan ko kanina, uulitin ko lang ngayon. Di ba? Ephesians chapter 6, verse 1. I-recite nga ng mga anak, kung nandito yung mga anak. Kung buhay pa ang mga magulang nyo, i-recite nyo ito, ha? Ephesians 6:1. Ready? Begin. Children, obey your parents in the Lord, for Jesus Christ. O yan, liwanag yan. Kailangan ba theologian yan? Kailangan ba Bible scholar yan? Kailangan ba pastor yan? Simple, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ang sabi ng Biblia, kayong mga anak, matuto kayo tumalima, sumunod sa inyong mga magulang sa Panginoon. Kasi tama ito. Hindi niya sinabing sometimes this is right, most of the time this is right. Kundi sabi ng Panginoon, this is right. Mga anak, kahit ano pa natapos nyo, kahit mababa lang yung edukasyon ng magulang nyo, kahit sa tingin nyo kayo na provider, kahit sa tingin nyo kayo tumutulong, kahit sa tingin nyo
kayo nagpapagamot, kahit sa tingin nyo, tayo kumakalinga ng mga magulang ninyo, still, igalang nyo ang mga magulang nyo. Simple lang yan. Sumunod kayo sa magulang nyo. Pag sinabi ng magulang, anak, ayoko na ganitong oras ka uuwi, huwag kang umuwi ng ganon. Simple lang yan. Pag sinabi ng magulang, anak, ito ang gawin mo, sumunod ka. Hindi ko kung mataas ang pinag-aralan mo at ang nanay mo yung mababa ang pinag-aralan, kaya kaya-kayanan mo siya. Mga kapatid, James chapter 1 and verse 22. Ano sabi ng Biblia? James 1:22. Ulitin natin. James chapter 1 and verse 22. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Kung nakikinig ka lagi ng salita ng Diyos, listen mga kapatid. Ano ang value? Ano ang importance? Ano ang halaga? Na lagi tayo nakikinig ng salita ng Diyos. Hindi naman tayo gumagawa ng salita ng Diyos. Kaya tayo nakikinig ng salita ng Diyos para sumunod tayo sa sinasabi ng salita ng Diyos. Ang totoo pananampalataya, kung totoong Kristiyano ka, at merong matotoong pananampalataya, you will go and perform the teachings of God. Look at verse 23. Balikan natin ang verse chapter 17. Bibigyan si Apostol Pablo, verse 23. For as I pass by and beheld your devotions, I found an altar with this inscription: to the unknown God, whom therefore you ignorantly worship Him, declare I unto you. Tinuro niya talaga kung paano maligtas eh. Ito ang ituturo ko sa inyo. Yung unknown God na hindi niyo kilala. Sinasamba niyo siya, yung si Diana, sinasamba niyo si Zeus, sinasamba niyo si Mercury, o sino-sino yan na sinasamba niyo. Kilala niyo yung mga Diyos eh. Pero may isang Diyos dito hindi niyo kilala. Yan ang ituturo ko sa inyo. Sino yan? At ang sabi nga niya, si Jesus Christ niya. Acts chapter 20, verse 20 to 21. Tingnan niyo ang sabi ni Apostol Pablo. Acts chapter 20. And how I kept back nothing. Ang sinipin po ito, ha? How I kept back nothing that was profitable unto you, but have showed you and have taught you publicly from house to house, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Ang sabi niya, wala akong itinago sa inyo eh. Sabi niya, how I kept back nothing that was proud. Lahat ng papakinabangan nyo, itinuro sa inyo. House to house pa yan. Bible study pa yan. In other words, lahat ng pwedeng matutuhan ninyo sa akin, itinuro ko sa inyo. Ganyan si Apostol Pablo. Dahil sa kanyang totoong pananampalataya, ang desire niya talaga magturo. Hindi nagmamalaki. Walang sa pagmamalaki ito. Even sa bahay kami nila Pastor Wendell, Pastor Felix, inulit niya yung sinabi ko kasi nung ginumission natin siya sa Kalamba, ang kabilin-bilinan ko kay Pastor Wendell, sabi ko, Pastor Wendell, minsan lang tayo magpapastor. Isang beses lang. Pag-igihan na natin. Pag-usayan na natin. Hindi na tayo magpapastor tayo. Sa mundong ito, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito para magpastor. At hindi na tayo dadaan ulit dito. Pagputihan na natin. Nung kami nagkaroon ng meeting sa Marikina, mayroong bagong pastor, nakisakay kami sa Kenya. At yun din na sinabi ko, sabi nga ni Pastor Wedel, narinig ko na ito kay Pastor. At sabi niya dito kay Pastor Felix, yun din na sinabi ko, Pastor Felix, minsan lang tayo magpapastor. Mga kapatid, minsan ka lang magiging song leader. Minsan ka lang magtuturo ng Sunday school. Minsan ka lang magiging choir directors. Minsan ka lang mag-handle ng men, ng ladies. Minsan ka lang magiging leader ng young people, ng young professional. Minsan lang. Pag-usayan na natin. Galingan na natin. Minsan ka lang magiging miyembro ng choir. Minsan ka lang magpapipris sa pulpito niya. Hindi natin alam kung bukas may chance pa tayo. Pagigihan na natin. Pagbutihan na natin. Ang sabi ni Pablo, wala akong itinago sa inyo. How I kept back natin. And number 4, last 2 na ito, nagsilang ito. Ang totoo pananampalataya,
Will give us determination to pass all trials. Yan ito ang pananampalataya. True faith is desiring to have a pleasing testimony. Number 3, true faith is doing and performing the teachings of God. Number 4, ito maganda rito. True faith will deliver us from practicing terrible wickedness. Alam niyo ba na totoo pananampalataya? Pag may totoo pananampalataya tayo, naglilinis ito ng buhay ng tao. Mga kapatid, kalabisan lang, siguro para lang sirang plaka sa pulpito nito. Halos alam niyo na naging buhay ko bago ako nakakilala sa Panginoon. Ang pinaka-worst na nangyari sa buhay ko, alam niyo, hindi lang yung mga drugs ang natutuhan ko, bisyo. Sabi ko nga sa inyo, alam ng mga kapatid ko yan, elementary pa lang ako, nadampot na ako ng pulis dahil kubrador ako ng karera ng kabayo sa Santa Ana. Alam ng mga kapatid ko yan. Pagka-graduate ko ng high school, nabarkada ako, nasangkot ako sa kaso. Nag-aaral na ako, kinakailangan ko tumigil para magtago. Nawanted ako sa amin. Kaya kinakailangan ko magtago. Pero ano niyo mga kapatid? Kung ano ko noon, ang Diyos ang nagbago sa akin yun. Kaya kahit anong pangit ang nakaraan natin, listen to this. Pastor, ang pangit po ng aming nakaraan. Ang pangit po ng aking mga past. Listen, your past does not define you today. Your past is just a lesson to be learned. Dapat yan matutuhan mo lang. Pero it does not define you today. Iba ka na ngayon. Yung nakaraan na yan. Ang totoong pananampalataya ay magliligtas sa akin, magdi-deliver sa akin para sa maling kasalanan, maling gawain. Tingnan po ninyo Luke chapter 18. True faith will deliver us from practicing terrible wickedness. Luke chapter 8 verse 1. And he spake a parable unto them to this end. That hindi yan. 8:18. Luke chapter 8. And it came to pass yan. And it came to pass afterward that he went throughout every city and village, preaching and showing the glad tidings of the kingdom of God. And for the 12 were with him. And the 12 were with him. Verse 2. And a certain woman, which had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went 7 devils. Si Mary Magdalene ay inaalihan ng 7 masasamang espiritu. Masamang babae siya. Pero alam niyo mga kapatid, when she met the Lord, at nakasumpong siya ng kasalanan, nabago buhay niya. Listen and listen good. Kung tayo may inaalagang kasalanan sa ating buhay, pwede mong baguhin yan for a while. Ang tawag diyan, reformation. Pero ang kailangan ng tao ay regeneration. Pagbabago sa mga. Ang totoong naging anak ng Diyos, ang totoong nakasumpong ng totoong pananampalataya, babaguhin ang Panginoon. 2 Corinthians chapter 4 and verse 16. Though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. Therefore, if anyone be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things become new. Kung si Kristo na tinanggap mo sa puso mo, hanggang ngayon, hindi ka niya nababago, ibang Kristo yan. Hello? Kung hanggang ngayon, tumataya ka pa sa wedding, kung hanggang ngayon, nagbibisyo ka pa, kung hanggang ngayon, nanonood ka pa ng mga pornographic movies, kung hanggang ngayon, meron ka pa mga kasalanan, matagal na, inaalagaan mo sa buhay mo, at sinasabi mo, tinanggap mo si Kristo, hindi ka nababago ng Kristo mo, mahinang klase ang Kristo mo. Dahil ang kilala kong Kristo, kayang magbago ng buhay.
Hindi mo pwedeng lukuhin sarili mo. Ang daming mga masasamang tao na totoong tumanggap kay Kristo at nakakilala kay Kristo, pero nagbago ang buhay. Pero ikaw, kung matagal ka na nagsasabing tinanggap mo si Kristo at hindi pa rin nababago ang buhay mo, ibang Kristo ang tinanggap mo. At mahinang klase yung Kristo mo, hindi ka kaya baguhin. Subukan mo yung Kristo ng Biblia. Babaguhin ka na. Listen. Lukuhin ang sarili mo. Ang pagbabalik ng Panginoon is any moment. It is imminent. Malapit na siya dumating. Umagatnang ka ng Panginoon kahit itong oras na ito na hindi pa ligtas. Sorry for you. May iiwan ka sa lupang ito. Papasok ka sa 7 years tribulation. And listen, kung ikaw ay nakapakinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, no way na maligtas ka. Ay napakinggan mo ang mensahe ng kaligtasan. Pero ang totoong pananampalataya will deliver us from practicing terrible wickedness. True faith liberates us from sin. Ang totoong pananampalataya ay nagpapalaya sa atin. Ano sabi ng John chapter 8? And you shall know the truth, and the truth shall make you free. Not only it liberates us from sin, it leads us to sanctity. The word sanctity means purity. Ang totoong pananampalataya ay magdadala sa atin sa purity. There's no such thing as sinless perfection. Dahil nasa lamang pa tayo, nagkakasala pa tayo. Walang sinless perfection. Hindi ko mo, save ka na, anak ka na ng Diyos, tumanggap ka na, nagsisi ka na ng kasalanan. Hindi ibig sabihin, hindi ka magkakasala. Magkakasala at magkakasala. Walang sinless perfection. Pero we sinless. Pakunti na ng pakunti yung ginagawa natin kasalanan. Dahil binabago tayo. 2 Corinthians 4:16, araw-araw babaguhin tayo. And last but not the least, through faith, will bring us to the determination to pass all trials, desiring to have a pleasing testimony, doing and performing the teachings of God, deliver us from practicing terrible wickedness. Ang totoong pananampalataya is deciding to put God first. Yan ang totoong pananampalataya. Ang totoong pananampalataya, lagi mong ilalagay ang Diyos sa harapan mo. Matthew chapter 6 verse 33. Halos sa lahat ng simbahan, Protestant, Baptist, Catholics, kinakanta yan. Seek ye first the kingdom of God. By Matthew 6:33. And His righteousness, and all these things shall be added unto you. Yan po yan. Yung totoong mananampalataya, he will decide always to put God first. Laging unang Panginoon. Acts 21 verse 13. Acts 21, last verse. Last verse. So, i-check po natin. Acts 21 and verse 13. Then Paul answered, what mean ye to beat and to break mine heart? Kasi yung mga mananampalataya umiiyak sa dinadanas ni Apostol Pablo dahil sa Ebanghelyo. Sobrang paglilingkod niya sa Panginoon. Sabi niya, yung mga kahabagan na ito, mga sulat na ito, mga awa, alam niyo, nadudurog ang puso ko sa inyo. Anong sinabi ni Pablo doon sa mga mananampalataya? For I am ready not to be bound only. Handa ako hindi lang makulong but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus Christ. Ang sinasabi ni Apostol Pablo, hindi lang ako ready para mahirapan. Handa akong mamatay para sa atin.
check. Yun pananampalataya natin. Totoo ba yung pananampalataya natin? Or are we just fanatics? Fanatiko lang tayo. Ang totoong pananampalataya, mayroong determination to pass all trials. Yung totoong pananampalataya will help us to pass all these things. Ang totoong pananampalataya is desiring to have a pleasing testimony. Ayaw mong masira ang patotoo mo. Sabi ko nga sa inyo, ang hirap kaya mag-build ng testimony. Ako ay pastor sa church na ito for almost 20 years. I started preaching 1986, ang tagal na. Pero isang araw lang pwede nasira testimony ko. Isang araw lang. Wasak ang mahigit 20 taon na binil ko na testimony. Alam niyo ito, maganda itong pagkakagawa nito. Sabi ko nga sa inyo, yung ginawa ito, siguro umabot dito ng ilang linggo. Para matapos ito, umabot dito ng ilang linggo. Maganda pagkakagawa nito eh. Quality ito kasi yung gumawa nito ay nag-export ng mga ganito material. Pero alam niyo mga kapatid, wala pang 10 minutes kumuha ka ng hammer nito. O kumuha ka ng baso. Wala pang 10 minutes. Paghampasin mo yan, sira yan. Wala pang 10 minutes. Ang tagal binil, ang tagal ginawa, pero wala pang 10 minutes, sira na kagad. Ganyan ang testimony natin. Ang tagal natin nilalaan, huwag natin hayaan na isang araw lang sira na kagad. Hello, nandiyan ba kayo? Ingatan natin ang pagkatawag natin. Ingatan natin ito. Hindi tayo perfect. Pero maging mainit. Oo, nagkakamali tayo. Oo, nagkakasala tayo. At part yan ng pagiging tao natin. Pero as much as we can, ingatan natin ang testimony natin. And then doing and performing the teachings of God. Sobra na yung kaalaman natin sa Bible. Now it's about time for us to share what we have learned. Alam mo, sabi ko kanina doon sa Thanksgiving sa Kalamba, kasi ang title ng aking English doon, Moving Forward. Sabi ko, para tumami kayo, mag-start kayo mag-share ng Word of God. Mga kapatid, kung totoo ang pananampalataya mo, when was the last time na nag-share ka ng salita ng Diyos? At ang totoong pananampalataya will deliver us from practicing terrible wickedness. Babaguhin ng totoong pananampalataya ang buhay natin. Anumang kasalanan na meron tayo mababago. Listen, ang Diyos na meron tayo, kayang baguhin ng tao na sobrang sama. And then deciding to put right. Yes, let us come to the Lord. Hilang Diyos ang mga sa langit. Kayo may sabi na hindi po nakikipaglokohan kayo sa amin. God is not